Bre, yani. What is up guys? Merven Marata here mga repapeepz. Bagong adlaw and mag-vlog na salita. Welcome pag-usap sa akong YouTube channel. So katong mga bago pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, i-click na ang subscribe button na sa bus. I-click na po ng gamay nga bell para ma-update ka mo na akong bagong vlog na i-upload. So mga repapeepz, no, naabot na dyan ang akong gihulat-hulat nga gaming chair, ang Cougar Armor 1 Eva. So ato yun siyang i-unbox. Bug-atab yun kaya niya eh. So basta gunting. Gunting nga to. Tara, gunting. Unboxing time. Okay. Mut na kayong Cougar chair, guys. Nahuman na dyan ako assemble mga repapeepz ang atong Cougar Eva Gaming Chair. Gabi, dugay-dugay dyan ako yung assemble. Wala lang ipakita kaya na, mas madugay ita. So muna rin siya. Salamat guys sa Quality Computer sa pag-deliver aming gaming chair nga akong order. So kung nangita mo og mga computer sets, computer parts, or any computer related ng mga items o mga gaming chair, adto lang mo dito sa Quality Computers. Nasa na branch sa Lapu-Lapu, napos na branch sa Mandawi. Kung yun ang Facebook page, kontakan na niya sila kung gusto mo og gaming chair. Barato, magka-promo sila karon, timing kayo. So, bites. Woo! Kayo saan eh? Para chill-chill ang style ba? Alright! Quality Computers! Thank you kayo! So, naray lang condenser mic atong tanawon ni be. Isa ka shui. Nara de iyahang protector. Yung shock mount. And iyahang kumbaga dead cut or filter niya isa, wind filter. Huwag nara ito ang condenser mic. Diba? Matuprofessionalan eh. Yung wire. Tingnan yung wire and impasse. Okay. Bastas mo na siyang wire, no? Ano siya ang sulod sa first nga box. Adari na himutang at ang condenser mic, iyahang shock mount, iyang wind filter, and ang wire. Next na to i-open kay kaniyahang microphone bracket or stand. Yun sa amin yan eh. Ay, dyan o napiko-piko man eh. Na to para iyahang lock sa stand. Ito kabalungan ng mga unboxing ito ako kung nakasalay ng unboxing na. And ang iyahang wala na iyahang alloy siya ni, alloy stand niya, microphone stand. Yan. Solid. Ayos. And yung holder sa microphone. Or holder siya sa iyahang kani shock mount. So diri na siya. Kunin tanawon niya sa pag-assemble. And ang last kay kani iyahang pop shield.
pag chair recording ba wala pag may true. Okay, so na yun. So wala siya guys. Wow, microphone nga na. So wala siya tanan ang sulod. Ko pa na ning simbolon. Alright mga repapeepz, so nahuman na dyan na ito set na pang ito ang condenser mic. Medyo nataon-taoran dyan ta, pero ang importante kinahuman siya o working na po siya. Og sa katong pa nakabalo, nag-stream na po ko sa akong Facebook page mo ni siya. I-like and follow po ninyo. Nag-live stream ko og PUBG o Mobile Legends. Alright? 3 days later. Miabot na akong gihulat ang Cougar MG120-G nga gaming case. Woo! This is fun, RGB man. So ato ni siyang i-unbox mga repapeepz. O gato ang tanawon ng sa kachoy ning Cougar MG120-G. So tara! Ito na yung open. So una na to abrihan mga repapeepz is kani. Then kanila yun. Tadang! So nakayos na ninyo repapeepz kay nasa yung mga screen. Nasa screener sa ilalom, biri sa taas kung abog na, hindi na siya tagtangon. Diba? Tinitak-tak na to or limpyuhan, brasan ba? Kung one day, balik siya diri. So magnet na iyahang edge sa iyahang screen. Tapos diri, napod siya sa ilalom. So kanisad, nasa siya screen. Kita niyo, igor na siya ibton gini. Alright, diba? Ini, limpyuhan lang, balik ang taon. Lalom. And then, sa tubangan kay itong hinanagtang-tang. Uy! Ano siya? And then, sa kilid, at itong tagtangon. Para makita na to ang sulod. Meanwhile, Okay mga repapeepz, muna ang sulod sa tuang case. So nasa duha ka butangan diri para SSD. Then diri ang PSU, motherboard, diri fan, pwede mo ko fan diri, fan po diri. Nasa pakapin nga fan, pero gusto niyo ilisdan ni siya og itong siga na LED light. So pwede ra ka yun yung ilisdan eh. Then ang iyahang hard disk drive nga slot diri sa sulod. Tapad niya sa PSU. So ato na yung setup mga repapeepz. Ato itong kwaon lang ato mga motherboard o uban pa mga components sa computer. Ato yung balhin diri. Tara! much later. Alright mga repapeepz, nahuman na itong setup ato ang Cougar Gaming Case. Muna yung mga lead fan sa sulod. So makita nyo na ay duha ka slot dira sa SSD. And sa likod niya likod na ni kaya nadiri ang atong hard disk drive. PSU. And nakachuy ani po na siya remote. Nakachuy ani nga lead fan kay ma-change mo yung color. Diba? Chuy kayo. Hindi po niyo siya sa nga mode. So disco bahala na. So special thanks na kang Sir Jikoy o kang Sir Clyde. Ang name sa ilang store kay XCOM Computer. Naan na siya nahimutang sa Mandawi. So pwede po nyo katong mga dola sa musubang dako Mandawi. Pwede rin nyo kontakon silang Jikoy o si Clyde. Right. Several days later. 1 hour later! Alright mga repapeepz, nakuman na ito setup atong V8 sound card. Muna na siya. And atong condenser mic, nakakonect na siya sa V8 sound card. So ato ni siyang
testingan. And we'll see kung sa mga output nga pwede niya mahatag. Alright! Alright guys, so morning nga to ang V8 sound card. So pwede siyang butag echo. Before ka nag-echo, wala na to. Muna siya mula echo. Alright, nice kayo. Wala na itong echo. Yan na. Alright. So nani siya mga features. Di lang ako i-dig in tanan. Pwede rin yun na specs. So nani siya kaniuna after. Pwede ka magkuhan kung live stream ka. Katawan na rin may sulti. Pwede rin. Then, napoy pakpak. Applause. Ito pa rin yung ibang features dire. Gunshots. Yes. Napo siya feature nga ma-change yung voice para yan eh. Kana kay babae. Babae ba na? Oh. Kana kay lalo magtingog ang DJ kuno ba? Kani kay bata. Diba? May ko ice cream. May ko ice cream. O diba? So, napay siya nagang kay features diri. Pwede na ma-change ang treble, bass, volume sa imong backtracking music or something like that. So, ayos kayo. So, overall, perfect kayo ang combination sa V8 sound card o sa condenser mic. Right, so muna na ang setup na ko sa ako ang PC or workstation. Actually, mabutan po kong isa ka monitor din na. Tapos ubos. Pan ako na setup para tulo itong monitor. Ako siya may balhin sa murdery. Alright. Sure na kayo. Alright mga repapeepz, so dire na tapusan akong vlog. Please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. Pag-like na po mo sa akong Facebook page, sa akong gaming, Moni, and sa ako ang vlog nga FB page kay Kanisan. Alright, so dire na tapusan ang vlog. Kita-kits na sunod. Chill out! Peace!